What's up mga kabuktoy? Ayan, it's dinner time na po dito po sa Pinas. So, yun guys, wala nang maraming satsat. Magluluto na naman po tayo. Another recipe of tokwa or tofu. So, today guys, magbi-bistek po tayo. Bistek tofu or bistek tokwa. So, let's go. Ayan, yan na po yung ating mga ingredients guys. Siyempre, ang ating tokwa. Ayan, sibuyas. Dahil wala po tayong white onion, yan na lang po yung red onion. Okay na po yan, kami lang naman po kakain. Tsaka yan, soy sauce. Ayan, meron po tayong asukal, kalamansi. Tsaka yung nor cubes po is wala po kaming chicken. So, pork yung available. Okay naman po yan. So, start na po natin.
때문에 내가 변할 줄은 몰랐어 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어 예뻐져라 예뻐져 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져 예뻐져라 예뻐져 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져 Yes go